Magtitiwala ka ba sa kayak na ikaw mismo ang gumawa gamit ang sariling mga kamay para pumalaot sa dagat? Bago ako magpatuloy mga boss, sana i-like at i-share nyo yung ating video. At sa mga hindi pa nakasubscribe, sana mag-subscribe kayo mga boss. Ilang linggo kong pinaghirapan ang pagbuo ng DIY fishing kayak na ito. At sa wakas, nung natapos na, ay gusto kong subukan kung kaya ba niya ang alon sa dagat, lulubog kaya o makakahuli ng isda. Marami ang nagsabi na delikado, totoo naman na delikado talaga ang pagdadala ng DIY kayak o kahit ng hindi DIY kayak sa laot ng karagatan, lalo na para mangisda. Pero determinado akong patunayan na ang DIY ay hindi nangangahulugang mahina o hindi matibay. Huwag lang pumalaot na mag-isa, dapat may kasama ka na may bangka din kasi hindi mo alam ang mangyayari. Ito ang nangyari nung pumalaot ako. Nag-trolling ako sa mga gilid-gilid, walang strike. Bukan natin sa malalim. Jigging tayo kahit paano pa uwi. Dito na tayo sa spot mga boss. Kikita nyo yung gilid, malayo na tayo. Drop tayo ng jig dito. Baka surtehin tayo mga boss. Yan. Drop natin. Nasa lugar ako na dinadaanan ng barko. Nasa 50 meters ang lalim ng dagat dito. Maganda naman ang panahon, hindi maalon. Mahina lang ang mga boss. Current. Pinapadpad tayo pa uwi. So okay lang. Bigla akong nakahook up ng liplipad. Malaki mga boss. Hindi ko inasahan. Yung kasama ko ay medyo malayo sa akin. Kaya humigaw ko ng tulong. Kasi wala akong gancho. Wala akong dalang gancho at pamukpok. Kasi pagka nahuli yan, pinupukpok sa ulo yan. Pero hindi ako pinalad na makuha kasi 25 pounds lang yung linya ko, naputol. Putol! Mga boss, sana nakita sa kamera yung kanina, yung nahook ko na liplipan. Sayang kung hindi yun nakuha sa kamera. Hindi yung aking putol. Maliit lang naman kasi tong linya na to. 5 pounds lang tong linya na to. Tapos yung liplipan na nahook up natin mga boss sa ating Jigging Pro na 100 grams ay mga isang dipa yun. Sayang kung hindi yun nakita sa kamera. Pero kahit na tanga yung ating tag 200 na jigging lure, good experience mga boss. Ang ganda. Yung kuha, sayang talaga. Pangit kasi yung gear natin. Ang aking main line 25 pounds. Ang aking leader line 35 pounds. Yung mga ganong kalaki na mga isda, liplipan. Lalo na nakagat na siguro yung leader line ko kaya naputol kasi parang kinutsilyo yung leader line ko eh. Parang kinutsilyo na tatamaan siguro yun ang ngipin niya, sa ngipin niya banda. Sayang. Uwi na lang tayo. Hindi natin nahuli yung liplipan. Pero ayos ang experience mga boss. Sana sa susunod makabili tayo ng magandang gear para kaya nating manghuli ng mamaw na kagaya nun. Sana nakita yun sa kamera. Ayan na ang barko. Nahabol tayo ng barko. Ang alon yan. Layo-layo pa ang aking ipidalin. Ayan. Alon mga boss. Galing sa barko. Sabayan natin. Huwag nating kontrahin ang alon. Malalaki yan.
Ganda ng dagat. Ayan o. Yee! Yan, para tayo nag-surfing. Huwag niyo subukan ng ginawa ko pag wala kayong kasama. Kahit may kasama kayo, mas mabuti wag na lang ninyong gawin. Napatunayan ko na pwede talagang gamitin sa pangingisda ang aking DIY kayak. Stable siya, nasubukan ko na rin siya sa maalon na panahon. Okay naman siya dahil sa disenyo niya. Malapad siya, mayroon siyang dalawang Yan, wala na. parang puntun sa ilalim. Kagaya nung sinabi ko nung nakaraan kong mga video. Kaya okay naman siya mga boss. Safety first lang talaga lagi mga boss. Dapat may kasama kang palagi pagka lumalaot ka doon sa malayong lugar. Ikaw, ano bang karanasan mo sa DIY kayak mo? Or kung may kayak ka na gamit sa pangingisda? Magkwento ka naman dyan sa comment section sa baba. Salamat sa panonood. Please like and share mga boss. Kita-kits sa susunod na episode. Paalam!